Nabanggit niya yung sa ano, no, yung sino na iwan sa heaven nung nagkatawang tao ang father. Para maintindihan niya yung ano, yung explanation ko, gagamitin ko sa pamamagitan ng tanong. Noong nahayag sa laman ang word, yung logos, nanatili po ba at sabay umiral ang logos na ganap na Diyos sa heaven habang ang logos ay nagkatawang tao? Tao sa earth, sabay po ba umiral ang word na nagkatawang tao at ang Diyos na logos sa panahon na ang word ay nagkatawang tao, sabay ba umiral o hindi? Objection muna, Mr. Moderator. Paruhin ko lang. Yes, Bro Junri. Yes, ano bang ibig niyang sabihin, Mr. Moderator, na umiral? May Diyos anak sa langit at may Diyos anak din sa lupa. Ganun ba ang ibig niyang sabihin? Clarification lang. Kiklarify ko, di ba, ang paninawala nyo, yung Trinity, okay. Tatlong persona. Yung tatlong persona sa heaven, yung isa doon, yung pangalawang persona, nagkatawang tao, natunaw, nalusaw ba yung isang persona doon dahil nagkatawang tao dito? Wala na yung, kasi tatlong Diyos, tatlong persona yun eh, okay. Yung tatlong persona, yung isang persona, nagkatawang tao, sabay ba umiral na may Diyos pa rin yung pagiging Diyos ng Son ay nasa Trinity sa heaven? O wala na dahil nandito sa lupa dahil siya ay tao na? Well, stop yung timer natin. So Bro Junri, malinaw ba yung tanong sa'yo? Yes, yes, malinaw, malinaw. Okay, ganito muna. Naka-stop kasi yung timer natin. So ngayon, magdadako po tayo sa ulitin mo lang yung questions and then Bro Junri has 30 seconds to answer. Pakiulit lang po, specify lang, yes. Po. The timer start now. Noong nahayag sa laman ang word, yung logos, nanatili po ba at sabay umiral ang logos na ganap na Diyos sa heaven habang ang logos ay nagkatawang tao sa earth? Sabay po ba umiral ang word na nagkatawang tao at ang Diyos na logos sa panahon na ang word ay nagkatawang tao? Sabay po ba umiral o hindi? Sabay, hindi nga nawala yan eh. No? Nung naging tao siya, hindi naman nawala ang kanyang pagka-Diyos eh. Oh. Yes. Hindi naman nawala yung kanyang pagka-Diyos kahit pa naging tao siya. Kaya nga nung naging dito na siya sa lupa, nagkaroon siya ng dalawang kalikasan. True God and true man. No, sa theology, tinawag siya na Theanthropos, God-man. So, hindi nawala yung ano, umiiral pa rin yung kapatid kahit dito siya sa lupa. Kaya nga nakapagpagaling siya ng mga may sakit, nakapagbuhay siya ng mga patay. Salamat sa confirmation. Alalahanin mo yung sagot mo, Brother Junri. Pangalawang tanong ko, sa tatlong persona, 'di ba, may isang nahayag sa laman. Yung dalawang persona hindi nahayag sa laman. Tama po ba? Of course, hindi sila nahayag sa laman. Ang anak lang ang nahayag sa laman. Tama. Salamat. Okay na po. Next question na po ba? Next question para makarami ka ng tanong. Oo. Yung father ay Diyos. Tama po ba? As I answered already earlier. Ang Holy Spirit ay Diyos. Tama po ba? Yes, malinaw 'yan sa Bible. Ang Diyos amang Diyos ay hindi nahayag, ibig sabihin may Diyos na hindi nahayag? Tama po ba? Yes, ang Diyos Ama at ang Diyos Espiritu, hindi sila nahayag. Ang anak salamat. Lang. Salamat. Ibig sabihin, may Diyos na nahayag sa laman at may Diyos na hindi nahayag sa laman. Tama po ba? Yes. No? Salamat, yung Diyos. Oh yes, ang persona ang nahayag, hindi ang yung ang iniisip mo na ibang Diyos, ha? No, baka yan naman ang iniisip po. Ang persona ng second divine person ang nahayag. Kaya nga, mayroong distinction eh. Mayroong first, second, third persons. The second person ang nahayag. Yung kanyang tunay na pagka-siya. No? Yung the second divine person, siya ang nahayag, kapatid. But Brother Junri, yung salita mo ba hindi ikaw? Yung salita ko, hindi ako? Yung salita ko, hindi ako. Hindi ikaw? No, kasi, yes, salita ko yan eh. Oh, salita ko yan, hindi ako yan. Pero hindi naman yan... Hindi yan, salit lang, hindi pa ako tapos, hindi yan ang ating topic, no? Sinagot ko na lang yan for the sake of argument, no? Na ang salita ko ay hindi ako, kasi ang ako, ako. Ang salita ko, iba. Okay. Kaya ako natanong yan kasi nabanggit mo yung sinugo at may sinagsugo at may sinugo. Yung si Jesus Christ ang sinugo at ang nagsugo yung Father. Kasi gagamit ako ng talata sa Isaiah 55:11 na yung salita ng Diyos ay sinugo niya na hindi babalik sa kanya na walang kapakinabangan. Yung sinugo ba ng Diyos na kanyang salita, hindi ba siya yun? Isaiah 55:11. Okay, Mr. Moderator, i-check muna natin yung talata bago ko sumagot, Mr. Moderator. Sige. Okay, sige. Yung timer. Then para maklaro natin ang kanyang katanungan kasi medyo lito yung kanyang katanungan, no? Di ko ma
Di ko maano. Isaiah 55:11 ano? Yes. No? Kasi ano lang naman tayo dito, hindi naman to talaga ano, di ano na lang tayo bigayan para maklaro yung tanong mo at malinawan, malinawan din ng mga nanonood. So ito yung katanungan mo no, Isaiah 55:11, magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko, hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Pinagsuguan. So ano yung tanong mo dito? May nagsugo at may sinugo. Mm-mm. Ang Diyos ang nagsugo at ang sinugo niya yung kanyang salita. Gusto kong linawin sa iyo, anong pagkakaunawa mo sa talata? Yung salita ba ng Diyos na nagsugo sa salita niya, hindi ba siya yun? Well, hindi ito yung... Okay, so umpisa na natin sa pagsagot mo, Bro Jun Ray, yung timer. So pakisagot na lang po yung tanong niya. Yes, Mr. Bible verse, so the time start. Now, answer po. Well, for me, Mr. Moderator, po, hindi ito tumutukoy sa salita na naging tao. Ito ay salita na lumalabas sa bibig ng Diyos. Ibig sabihin, ano po ito? Salita talaga ito na dayalikto, no? Na utos. O, Mr. Moderator, counter objection. Ang tanong ko, ang tanong ko sa kanya, hindi siya sumasagot ng direkta. Ginamit niya kasi kanina sa akin, kaya ina-apply ko lang sa kanya uli. Hindi siya sumasagot eh. Ang tanong ko sa kanya, siya ba o hindi? Siya ba yes, counter-objection muna. Sige, Bro Jundry, ano po yung counter-objection niya? Yes, kaya nga, Mr. Moderator, klinaro natin yung talata kasi para maklaro ko yung sagot ko. No, kasi malinaw dito, ang sinabi ito, lumalabas sa bibig ko. Ang Panginoong Kristo hindi lumalabas sa bibig ng Ama. No? Lumalabas sa bibig ko, this is ating words. Sinabing salita to. Kasi lumalabas sa bibig eh. Ngayon, kung ipipilit mo na ang Panginoong Kristo yan, hahanapan kita kailan lumabas ang Panginoong Kristo sa bibig ng Ama. Okay, so malinaw po ang objection both, no? So ito na lang ang magiging decision natin. So medyo nagkakaanuhan tayo dun sa isang talata, no? Yung isa sinasabi niya ito yung ibig sabihin, yung isa itong ibig sabihin. The best ano diyan, let's go to the next question po, bro, ano, para mas malinawan. Okay po. Mabubuhan tayo. Okay po. Next question, bro, brother. The time will start now. Sa Deuteronomy 5:7, sabi, uh-huh, you shall have no other God before me. Sino nagsasalita po ba dito? Father or Son or Holy Spirit? Si Yahweh. Objection po, Mr. Moderator. Nagbigay ako ng pagpipilian. Father, Son, Holy Spirit. Sino ang nagsasalita? Counter objection, Mr. Moderator. Sige, Bro Junry. Yes, ayon kasi sa ikalawang Korinto, 3:6, huwag niyong dagdagan ang anumang nakasulat. Eh, ang nakasulat lang Diyos, ang Diyos nagsabi. Hindi naman sinabi, hindi ba specific kung Ama ba, Anak o Espiritu Santo. Kaya, ang sagot ko sa iyo si Yahweh. Pero kung magtatanong ka ng theological question, tatsagutin kita ng theological question kung sino sa tatlo na yan ang nagsabi dyan. Ang tanong mo kasi, ayon sa talata, kaya ang sagot ko lang, ayon sa talata. Wala namang sinabi kung sinong specific na nagsabi. Basta ang nagsabi yan, Diyos, si Yahweh. Sige, follow-up question na lang para okay, so follow-up answer. Bro Mark, so malinaw po yun, yung paliwanag niya. Tama, ang Diyos na nagsabi. Kayo, nagtanong kayo, sino nagsalita? Ang Diyos. So malinaw po yun. Next question, please. Is the timer okay. Start now. Follow-up na lang. Sa pagkakaunawa mo, sino to? Ama ba? Isa talata sa Deuteronomy 5:7. Maraming talata to na similarity sa Isaiah 43:10. Ang dami yan eh. Oh. Pero doon yes. Mag-isang talata lang para hindi magulo. So ibig sabihin ang... Okay. Sino ang para sa iyo sa pagkakaunawa mo, hindi yung wag magdagdag, wag bawas, hindi yon. Ano yung pagkakaunawa mo? Ano pagkakaintindi? Tatlong persona ba ito nagsasalita dito? Ang Ama lang ba? Ang Anak lang po ba? O ang Holy Spirit lang ba nagsasalita dito? Sa Deuteronomy 5:7. Klaruhin ko lang opinion ang inihingi mo, okay? Yes. Okay, salamat. Yes. Okay, no, ibibigay ko sa iyo yung napag-aralan ko, no? Kasi sa theology may tinatawag na Trinitarian perichoresis, no? Ang ibig sabihin ng Trinitarian perichoresis, the act of one is the act of all, no? Yan ang
meaning ng Trinitarian Pentecost. Kaya kung sino nagsabi dyan? Ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Next question. Okay. Malinaw, yung Trinity ang nagsasalita sa tatlong ano sa talata. Malinaw ang pagkakaunawa. Kinukonfirm ko yung pagkakaunawa mo, ha? Yung Trinity yes. ang nagsasalita sa talata. Okay, salamat sa yes, mga. Ayon sa theological explanation. Punta naman tayo sa creator, okay? Yung I alone by myself himself, yan ba ay isang creator o grupo ng creator? Yes, that is mga personal pronoun yan, no? Kung nagtatanong ka sa grammar, I, you, he, yan, that is personal pronoun. Tumutukoy yan sa tunay na persona. At dyan na nagpapatunay, natala sila iba-ibang persona, hindi isang persona na may tatlong karakter. Yun ang pagkaunawa ko sa iyong pakialam. Paano mo eh? Mr. Moderator, categorical po ang tanong ko. Yung I alone, by myself, himself, ano po ba ang pagkakaunawa niyan? Kasi may mga talata. Objection, yan, Mr. Moderator. Yes, sandali lang, ano? Lang po, ha? Okay. Lang may mga talata yan. Opo, nag-object po ako. Sandali lang po, ha? So, tinitingnan ko saan ko i-stop. So, in-stop ko sa 6 minutes, 13 seconds. So, para mas maganda, nasa kaayusan. So, ano yung objection mo muna, Brad Mark? Ikaw na yes. Di ako may... Brad Mark, ako muna. Si Brad Mark. Si Brad Mark na unang mag-object. Can you please... Categorical yung tanong ko. Ang tanong ko, isang grupo ba ito o isang creator, isang grupo ng creator o isang creator, yung ang pagkakaunawa nyo sa I alone by myself himself dun sa mga binigay ko talata nung rebuttal ko, ano pagkakaunawa nyo sa mga salitang yan, isa ba ang create, isang individual na creator o grupo ng creator, ano yan, categorical po yan. Counter objection muna. Counter objection mo, Bro Junry. Yes, Mr. Moderator, malinaw ang tanong niya, humihingi siya ng opinion, anong pagkakaunawa mo? Opinion ang binibigay mo, binibigyan kita sa opinion ko, no? But be clear lang, Mr. Moderator, nangihingi siya ng opinion. Kaya binigyan ko siya ng opinion ko, yung I, he, that is personal pronoun. Nagpapatunay yan na mayroon talagang personas ang tatlong, ang san tatlo. Kasi ang I, hindi ang he. Ang I, hindi ang you. Ang that's personal pronoun. So, na talaga tumutukoy sa persona ng bawat isa. Ang tinutukoy, ang tinatanong mo kasi, opinion, kaya yun ang opinion ko. Okay, may counter ka pa po, Bro Mark? Yes, kasi categorical, sagutin niya lang, wala naman ako, opinion niya, sagot niya, wala naman ako pakialam dun, irerespeto ko yun. Ang point ko, sumagot siya ng categorical. Hindi siya sumasagot ng categorical. Ang haba ng sa paliwanag niya, inubos niya oras. Dinagdagan mo kasi ng anong unawa mo. O di, papaliwanag ko sa yung unawa ko, opinion ang inihingi mo eh. Okay, so decision na po natin yan, no? So mas maganda po, medyo nagkakaano dun sa question and answer portion na yun, yung part na yun. So binigyan niya na niya, ang part ni Bro Junry naman po ay yung unawa niya, kayo naman categorical. Pero yun po yung sagot niya, so next question na lang po tayo. Para mas Mr. Moderator, sandali lang. Ibig sabihin, kahit categorical yung tanong, hindi niya pwede sagutin ng categorical. Ulitin mo na lang yung tanong, yung categorical lang, wag mo lang dagdagan ng anong unawa. Yun lang, yun ang... Mr. Junry, sandali lang. Pwede naman niya explain yung opinion niya, kung ano man yung paniniwala niya. After magsagot siya ng categorical, wala naman ako hinihingi na na request dun sa ano ko. Ang sabi ko lang, categorical. Sagutin mo ba, isang grupo ba yan ng creator? O isang individual na creator lang ba yan? Yun. Tapos ibigay niya opinion niya. Wala. Sige, ibalik mo yung tanong. Okay, sandali lang po. Ah. So, ganito, para nasa kaayusan. So, ang gagawin natin, naka-stop kasi yung timer. So, ang gagawin po natin, sasagutin mo ba yon, Bro Junry? Ibalik niyang tanong, Mr. Moderator. Huwag niyang palagdagan yung anong kung ano yung unawa mo dyan. Kasi ang isasagot ko talaga, yung unawa ko, hindi yung categorical niyang inhingi. Okay, so... Yung categorical lang, ano yung pinakategorical mo? Okay, sandali, Bro Junry. Ah. Iyaano natin kasi yung oras. So... hindi ko na lamang iaano kasi bumabalik lang tayo, hindi ko muna siya i-start, naka-stop. Yes, okay lang po. Okay, stop ko muna, no, kasi bumalik lang naman tayo para maayos na 'to, matapos 'to. So, Brad Mark, well, hindi na ating timer natin, naka-stop siya. So, please, repeat mo lang yung question categorically muna, walang padang. Okay, ang papalitan ko lang yung paraan ng pagtatanong, okay? Ano ang kahulugan
ng I alone by myself himself sa mga nabanggit kong Jeremiah 10:10 etc. Marami yan. Ano yung kahulugan nito? Ito ba ay isang grupo ng creator o isang individual na creator, isang persona na creator? Tumutukoy siya bro, sa sige, bro Junry, pakisagot mo, wala muna tayong timer para matapos ang issue niyan. Sige po, bro Junry, pakisagot. Yes, tumutukoy siya sa Diyos na nagsalita. Pero kung sinong Diyos ang nagsalita doon, Ama, Anak, Espiritu Santo ba? Tingnan muna natin ang mga komentaryo ng mga scholar kasi nga sabi sa Bible, huwag dagdagan, wala namang sinabi specific doon kung ang Ama ba, ang Anak o ang Espiritu Santo ang nagsalita. Okay, so dumako na po tayo sa next question. I-start ko na rin yung timer. You have only 47 seconds na lang po, kapatid. So the question, okay, next question. The time starts now. Oh, sundan ko na lang yung tanong ko dito kasi may malilipat sana ako ni Matapi, pero sundan ko lang to. Ibig mong sabihin, pag sinabing I, isang persona ang tinutukoy sa Trinity. Yung isang persona lamang sa Trinity ang tinutukoy doon sa I tsaka alone by myself. Kung sino man yun, tama po ba ang pagkakaunawa nyo? Ang Diyos ang nagsabi nun. Kung sino sa Diyos, hindi ko alam kung sinong persona, basta ang Diyos mismo ang nagsabi nun, I refer sa Diyos na nagsalita. Pero kung sinong persona, hindi ko alam. Okay, wave ko na. Kasi baka lang din, hindi ko rin matanong na maayos. Okay. Seconds na lang po ba? Tama po ba ako? Seconds na lang po ba? Tama po ba ako? Wala na po. Seconds na lang. Okay. Oh, sige sa'yo. 10 minutes na. Okay. Thank you very much, Brother Mark. Yes, unang tanong sa'yo, Brother Mark, no? Dahil sabi mo na kapag sinabing nasa lahat ng dako, ibig mo bang sabihin persona mismo ang nandoon? Ang ibig sabihin ng omnipresence, presensya niya. Oo. Actually, yung ako... Objection, Mr. Moderator. Yes, objection. Nag-stop yung timer. Sige po. Ang tanong ko, persona ba mismo ang nandoon? So, Brother Mark, may categorical question dito. You have to answer categorical lang po. So, sandali lang po. Timer uli natin. The timer starts now. Pakisagot po. Okay. Kung ang persona, kung ang meaning ng persona ang sagot ko sa categorical. Kung ang persona ang meaning ay presence. Kasi actually, sinusundan ko lang naman yung layman's term na ginagamit ng Katoliko na persona. Actually, hindi ako niniwala sa salitang persona kasi nga parang tao yan eh. Oh, pero ang susundan ko, yung persona, kung presence ang meaning yan, yes, nasa lahat ng dako ang kanyang presensya. Okay? Okay, next question. No, ito sabi ng Panginoong Hesukristo, sapagkat kung saan nagkakatipon ang dalawa o tatlo sa aking pangalan, ay naroon ako sa gitna nila. Nasaan ang persona ng Panginoong Hesukristo sa mga hindi nagtitipon? Nasa lahat ng dako. Sabi mo, ang persona ng Diyos nasa lahat ng dako. Yes, nasa lahat ng dako. Ang sabi dito, sapagkat kung saan nagkakatipon ang dalawa o tatlo sa aking pangalan ay naroon ako sa gitna nila. Ang question, nasaan ang persona ng Diyos sa mga hindi nagtitipon? Nasa lahat ng dako, ang persona ng Diyos, specific yan, sa ibig sabihin yan, ikaw ay nasa kanyang... Objection, Mr. Moderator. Okay, yes. Ano yung Mr. Brother Junry? Dahil ang tanong, ang paliwanag niya ganina, ang persona ng Diyos nasa lahat ng dako. Ngayon, ang question ko, sabi ng Panginoon, dalawa o tatlo lang magkakatipon sa kanyang pangalan, andun ang Diyos. Ang question ko, nasaan ang persona ng Diyos sa mga hindi nagtitipon? Nasa lahat ng dako. Okay. Brad, baka hindi mo lang kasi naintindihan yung sagot eh. Nasa lahat ng dako. Po, bro Mark. So, ang sagot mo pa rin dun sa question niya, kung nasaan, ang sagot mo nasa lahat ng dako pa rin. Ipipilit pa rin. Yes. Okay. Yes. Pati na po yun. No? So, sige po. Ganito na lang mangyayari. No? Hindi pa po ako tapos mag-sagot. Pinutol niya na kasi ako. Pero sinagot ko yung categorical eh. Sabi ko, yes. Nasa lahat ng dako. Pinutol niya ako. Okay. Hindi pa ako natapos mag-sagot. Nyo,
pwede yung ngayon ang gawin po natin, pwede mong ulitin yung sagot mo and then Bro Junry, so you can ano na lang sa conclusion yung mga sagot niya po. So let's go back again to the next question po, Bro Junry. Sasagutin ko muna, Bro Junry. Mr. Madrigal, yes, sandali. Sasagutin ko muna, opo. Sasagutin mo muna, sandali po, yung apo. Sagot mo doon sa tanong niya. Una, hindi ko muna ita-timer. Pakiulit po yung sagot para mas nasa kaayusan. Pakiulit po yung tanong, Bro Junry. Tanungin ko na lang uli, Mr. Moderator. No? Sabi kasi dito, ang Diyos ay nandun lamang sa dalawa o tatlo na nagtitipon. Sabi niya na sa latang dako, ang persona mismo, dito dalawa o tatlo na nandun ang Diyos. Inasaan ang Diyos, ang persona ng Diyos, sa mga hindi nagtitipon, nasaan? Sandali po, okay. So ngayon, ita-timer ko na uli, no? Yes, sorry po. Yung timer, so you can answer now, the timer start now. Yes. Ang sagot ko nasa latang dako. Ang mali ni Brother Junry lang sa pagkakaunawa sa talata, ang mali niya doon, nilalagay niya lang. Wala naman lang doon yun. Naroon ako sa gitna nila. Ang ibig lang sabihin dyan, pinapakita lang na nasa panig tayo ng Diyos kung ang tayo'y natitipon sa pangalan niya. Nasa Diyos tayo. Pero hindi ibig sabihin na hindi nagtitipon sa salita na, sa kanya, sa pangalan niya. Seconds na po, time. Okay, next question, Bro Junry. Okay, next question. Sabi mo ganun na, kami hindi namin naunawaan ang Trinity, no, ang galaw ng tunay na Diyos. Ibig mo ba sabihin ikaw naunawaan mo ang galaw ng Diyos? Yes, naunawaan ko ang kanyang pahayag, ang kanyang revelation, ang kanyang turo, kasi ituturo 'yan ng hindi magkukulang, nangako siya sa atin, ang nagsasaliksik, makakasumpong, malinaw 'yan sa talata. Pasensya na kung hindi ko lahat maibigay ang talata, pero maraming talata 'yan na gagabayan tayo ng Holy Spirit, sasamahan nga tayo hanggang huli. Alam mo, Brother Junry, ang problema kasi baka nga hindi kayo nasa totoong iglesia, kaya nagkakaproblema kayo sa hindi niyo naunawaan yung mystery, etc., etc. Time na po. Okay, next question, bro. So, ibig mo sabihin, naarok talaga ang naarok mo talaga ang isipan ng Diyos? Ay, mali po yun, Brother Junry. Ano yan? Hindi tamang Objection, Mr. Moderator. Sa sagot ko. Okay. Objection, Mr. Moderator. Nag-stop po tayo. So ano po yung objection, Bro Junry? Yun lang ang clarification ko sa kanya kaganina, kung nauunawaan ba niya ang isip ng Diyos. Yun, kaya nga klaro ko, hindi ba niyang sabi na naarok niya talaga ang pag-iisip ng Diyos? Kasi misteryo yan eh. May misteryo bang naarok? Pinag-usapan natin itong mystery. Kinote mo yung Matthew 13:11. May misteryo bang nauunawaan, kapatid? Eh sabi mo, nauunawaan mo lahat eh. Kaya nga tinanong ko, ibig mong pagsabihin na arok mo ang pag-iisip ng Diyos kasi naunawaan mo ang misteryo. Sabi mo, malino naman may misteryo sa Bible eh. Sa amin, ang misteryo hindi yan naunawaan. Nagdidepende yan sa inirebuild ng Diyos. Kaya tinanong kita, ikaw ba naunawaan mo ang misteryo? Naarok mo ba ang isip ng Diyos? Brother, objection po, no? Sagutin ko lang po para hindi naman ubos yung oras niya. John 3:60, 1 Timothy 3:16, God manifest yung mystery. Sandali, diba? Po, wala bro. Sandali, so may moderator po tayo, sandali lang. So para nasa kaayusan, yun po yung objection niya, kasi yun po yung tinatanong niya ngayon. Kayo po ngayon ang magpaliwanag, so hindi na muna natin ita-timer yan yung sagot nyo, but make it short na lang po para mas madali tayo. Sige po, bro, yung paliwanag mo, Bro Mark. Oh, ang sagot ko na lang yung sa verses, no? And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Hindi yan ang Mr. Madali, objection. Hindi naman yan eh. Preach. About sa mystery eh. Layo naman. Verse okay, na yung malino. Without controversy, great. Sayang kasi ang oras, bro. Hindi naman yan ang point. Hindi naman yung manifest ang pinag-uusapan, ang misteryo ang tinatanong ko sa iyo eh. Okay, so yun kung naaarok mo ba yung, kasi kagalina mismo do, klaruhin ko lang, talagang pinangalandakan niya na hindi natin naunawaan yung doktrina natin kasi sila lang nakakaunawa, kasi ang misteryo nila, naunawaan nilang misteryo. Kaya klinaro ko kung talaga bang naarok niya ang isip ng Diyos kasi misteryo nga eh. Tapos yun, sasabi, ano bang sagot niya? Naarok niya ang isip ng Diyos o hindi? Kasi sinabi niya ganina mismo dito, sila lang ang nakakaunawa eh.
Sa misteryo. Yun naman yung ano. Mr. Moderator, objection yes. din ako eh. Pagkatapos niya. Oo. Sige po. Malinaw na po yung objection ni Brad Junry. Ang tanong is, kayo po ba ay nakakaunawa? Yes or no lang? Naarog na yung isip ng Diyos, Mr. Moderator. Yes. Wait lang. May objection ako. Objection kasi. Mark, objection mo. Ang objection ko kasi, ang pinag-usapan namin Trinity, yun yung hindi nila naaarok, yun yung hindi nila naunawa, yung turo ng Trinity. Eh, ang sabi nga sa 1 Timothy 3.16, yung mystery, di ba, yung nag-manifest na nga, controversy, justified na nga, na pinakita na, simbay, ano, ang ganda ng talata, bagay na bagay talaga sa Trinity yan. Ngayon, wag niyang ilahat ng misteryo sa mundo, ipapaalam sa akin. Ang pinag-uusapan namin, ang sinasabi kong hinayag sa amin, yung katruan na ikaka-imperno at ikaliligtas ng tao. Ano yung may kaliligtas? Alam na namin yun dahil hindi pwede mangmang kami sa katruan na ikaka-imperno okay. kaliligtas namin. Okay. Next question na lang, Mr. Moderator. Nuggets na po yung point nyo, so Bro Junry. Yes, Mr. Moderator. Okay na. Leave it to the people na lang. Yeah. Okay. Ganito na lang po tayo no, para mag-continue some timer natin. Next question na lang po. The timer start now. Okay. Kapatid, naniniwala ka ba na ang Diyos ay persona? Sa totoo lang po, no? Hindi eh. Kasi yung Diyos, hindi, yung term na person, kasi nagre-refer talaga sa tao. Pero para nga lang mag-meet halfway tayo, sinusundan ko na lang yung term na person, na may personality, etc. Pero malawak kasi aminin ng person kung talagang titignan natin yan, talagang hindi yan mag-fit talaga sa isang Diyos. Pero sige, para nga lang may, dun, sa isang banda, yung personality, merong character, sa isang part na yun, yun tumutugma yun sa Diyos. Pero hindi lahat ng meaning ng... Pwede mo bang i-define sa amin ngayon ang kahulugan ng person? Yun nga, may personality, character, etc. Oh, yun na. Yung iba kasi parang may ano yan eh. May laman, tao, may mga definition na ganyan yan sa dictionary, pero yun ang hindi ko sinasang-ayunan. May mga ibang definition niya na hindi yan nag-fit sa isang Diyos. Pero yung iba, yung character, personality, center of consciousness, yan. Pwedeng pa pumasok yan. O, naniniwala ako doon. Sa bagay na yon. Sa ibang part, hindi ako naniniwala. Okay. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo ayon sa mga scholar that the person is a being, no? Who possesses will and intellect. Maniniwala ka doon o hindi? Hello? Sorry. Naka-mute pala ako. Naniniwala. Okay, naniniwala ka pala. Ang yes, ama ba... Sa iyo ay persona o hindi? Yes, person. Okay. Ang anak, persona o hindi? Person, pero hindi ibang persona dun sa ama. Last 2 minutes. Ang Holy Spirit, persona o hindi? Person, pero hindi ibang persona sa ama. Okay. Meron ka bang mabasa sa Bible na ang persona ng ama, ang siyang persona ng anak, at siya rin persona ng Espiritu Santo, meron o wala? Yung binigay mong talata, yung Father, Son, Holy Spirit. No. Objection, Mr. Moderator. Okay, ano yung objection, Bro Junry? Ang question ko, may mababasa ba siya sa Bible na sinabi ng Ama, ang Ama, ako ang Ama, na siyang persona ng anak, na siyang persona ng Holy Spirit. Kasi yun ang punto niya eh. Meron o wala? Categorical po yung question yun, no? So, Bro Mark, may objection kayo o sasagutin niyo yung tanong? Verbatim, wala. Verbatim categorical na, verbatim mula. Pero maraming talata na nagsasabi na isa lang yung tatlo. Isa lang okay. yung... Okay, wala po, hindi po tayo naka-timer. So pakisagot po yon with the timer, no? We still have 1 minute, more than 1 minute and 47 seconds. So pakisagot yung tanong para mag-continue yung next question. Pakisagot yung tanong po, Brother Mark. Ang sagot ko dyan, verbatim wala. Okay, verbatim wala. Pero malinaw sa mga talata, yun nga, binigay niya 1 John, ano ka, nalimutan ko yung talatang yun. Yung sa 1, sabi niya, in these 3 are 1. Oh, hindi nga united, hindi nagkakaisa. Hindi pinag-isa, hindi nagkakaisa, kundi iisa. Malinaw. Tsaka ang mga Hudyo, propeta, apostol, isa lang kinikilalang Diyos yung Ama. Kaya nung sabing God manifest in the flesh, not, siyempre, yung Ama, yung wala namang ibang Diyos, yung Ama, yun yung hayag sa laman. Pero nilinimitahan nila na hindi pwede. Itong question ko, ibig mo bang sabihin ang sarili ng Panginoong Hesukristo siya ring sarili ng Espiritu Santo? Ano yung tanong mo, Le? Sorry. Ang sarili ng Panginoong Hesukristo ay siya ring sarili ng Espiritu Santo, yun bang ibig mong sabihin?
Siya yun. Yes. Sigurado ka? Yes, so, siya. Okay, sabi dito sa John 16:13, gayon may kung siya ang espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan sapagkat hindi siya magsisilita ng mula sa kanyang sarili. Kundi ang anumang bagay na kanyang marinig, ang mga ito ay kanyang sasalitain at kanyang ipapahayag sa inyo sa ayon sa kanyang narinig sa akin. Oh, dito yes. Yes, oh ano. Oh, ito yung tanong ko. Sabi mo kasi kaganina, ang Espiritu Santo siya din ang sarili ng Panginoon. Eh, sabi dito eh, ang Espiritu Santo mayroon siyang sarili sa kanyang sarili mismo. Eh, mayroon siya eh. Yes, oh. May sarili siya, yes. O sa hindi siya yung sarili ng Panginoong Kristo? Pagtanong na po kayo para masagot ko yung tanong. Yun nga, hindi siya ang sarili ng Panginoong Kristo kasi may sarili siya eh.